everyone, welcome back to my channel. So, hi guys, ang topic natin ngayon ay ituturo ko kung paano magpinta ng bulaklak gamit ang watercolor. So, ang gagamitin kong kulay ay white at saka green and the purple one para sa bulaklak. So, ang next step after mixing the watercolor, we're gonna do the outline.